out the eye. Dun. Lakas bang. Ayan na. Ikaw lang. Shout out di ay sa akong amigo diyan na taga Kabangahan, ang mga NL player diya. Misalang Dondon, Roy, Boward, o sa akong brad nga si Boknoy. Shout out pa rin kay Dayan Dagupan. Okay, XRM125fi versus RaiderJ115Fi. Round 1, fight! Mga bay, lakas! Ang XRM125fi! Di tayo makahabol! No. Ayan na bay, ayan na! Ayan! Victory! Ayun mga bay, gandang laban mga bay. Tagal natin nakahabol mga bay. Lakas.
Mutamang yun. Lagi. Oh, sige. Kusog yung motor, no? Ay! Wag na asa sa sikreto ka na ba? Ayun na, nagani. Wag na sa sikreto na. Ay. Mao di ay. Oh. Round 2. Fight! NANI?! お前はもう死んでいる。Lakas talaga. Suga ni mo ay. Awas. Ano to siya? Ano? Nisunod siya? Shout out kay Bobor o kay Buknoy. Siya? Kusog kayo. Gasunod ako siya. Gasunod ako. Bay, normal posisyon lang sa ta, di na sa tamo dapa. Normal posisyon lang ang lingkod. Normal posisyon lang ang lingkod nato. Di na sa tamo dapa. Nagbalik ka tamo dapa, kay mas pabor ito dapaan kay. Kay lugsong kaya dito nga normal lang atong kan posisyon. Ayan, naka 1434 na Raider base. Children, Serbato katalo. Ako, 97 rin good. Pero ni sunod ka. Sige, balik. Dapa. Nakadapa.